Cheapest iPhone in Tarlac ba ang hanap nyo? May pa-free iPhone pa sila sa mga lucky sharer nila. Super affordable na pre-owned iPhones. Dito lang yan sa Yuki iPhone Tarlac, Magic Star Mall. Hindi lang sa murang iPhone sila nakilala, lagi din silang may pa-sale at marami silang pag-giveaways. May available silang mga units dito na iPhone 7 Plus to iPhone 16, kaya napabisit na din ako. Pre-owned iPhones pala mga units nila na naka-factory unlock. Pwede ang any SIM, walang issue, all working, True Tone good, Face ID good, touchscreen good, at nagpa-function ng maayos ang camera. Ito pa ang matindi katarlakenyos. Kapag nag-avail kayo ng any units nila, may free gift box na kayo. Meron itong MagSafe case, magnetic power bank, AirPods, Type-C lighting cable, 20 watts power adapter, at magnetic charger. Open pala sila ng Monday to Sunday, 10 AM until 7:30 PM. Catered dito sa second floor Magic Star Mall, Barangay Kutkut First, Tarlac City, Tarlac. Kaya kung may kakilala kayo na may balak bumili ng iPhone, tag nyo na sila sa comment section. Para updated kayo sa mga pag-giveaways nila, bagong units at sale, huwag nyong kalimutan mag-follow sa kanilang Facebook page, Yuki iPhone Tarlac.